Hey guys, welcome to my very first Let Me Edit Your Photos session, kung saan i-edit ko yung pictures na sinenyo sa akin nung nag-post ako sa Facebook and Instagram to email me your photos and I will edit them dito. Now, before we get into the video, gusto lang sabihin na this is my way of editing photos. Hindi ko sinasabi na this is the best or better way to edit them. And then, this is not specifically a tutorial, but although pag-usapan ko naman yung walk kung bakit ko ginawa yung edit na yun, which in turn makakatulong sa inyo. So, pwedeng tutorial din siya, but it's just me editing your photos. With that being said, let's get into your submission. The first submission is from Jansen. Dalawa yung sinenyo sa aking pictures. I think same place, same sunsets. Yung unang picture ang ganda. Wala na akong ibang ginawang edit dito. Ang in-straight ko lang yung horizon konti. Like medyong rotate lang, but colors were amazing. Ganda ng sunset. Saan pala to? Dapat tinanong ko sa inyo kung saan yung mga pictures na binigay nyo. But anyways, ang ganda ng picture na hindi ko nag-color grade. Crop lang, tapos na. And then second picture na binigay mo is, I think it's your family picture. So right off the bat, na-notice ko kagad na masyadong tagilid yung subject, so pinaglaruan ko yung crop. Gusto ko sana may space din dun sa right side ng subject. We have to work with what we have. Then ginawa ko na lang is square crop, and kinat ko na rin yung konti dun sa left side ng subject para magmukhang balance. And then graduated filter dun sa taas, parang medyong i-bring up yung details dun sa sky. And then medyo tinaas ko rin yung brightness ng subject's faces, pero hindi masyado na magmukhang unnatural na siya. Kasi usually, di ba, pag bright yung background and then may subject, perception natin is maging silhouette yung subject. So, konti lang yung pagtaas ko dun sa brightness ng subjects para magmukhang natural pa rin. This is your before and after. Maraming salamat sa pag-send ng pictures, Jansen. And by the way, lahat pala na nag-submit ng pictures dito, all of their Instagrams will be linked down below. So, pag nagustuhan yung pictures nila, please do check them out. Our next submission is from Edric, and nag-send siya ng picture nila ng friends niya. Siguro friends mo. And na-notice ko kagad yung damit na journalist. And sinabi mo sa akin, it's for your campus newspaper. Naalala ko rin nung nag-journalist ako. I tried desktop publishing. I did news writing, which didn't go well. Doon ko na realize na journalism is not really for me. So ang ginawa ko sa edit mo is naglagay ako ng preset ko, which is edit session from the last video that I posted. It will be linked down below kung gusto niyo yung preset na yan. And then adjust ako, parang mas mukhang subtle yung mga kulay pero nandun pa rin. And then naglagay ako ng graduated filter sa baba, parang medyo maging dark kasi bright yung sky, so yung contrast ililid yung eyes ng viewers dun sa mamukha nyo mismo na nakasmile. So great picture, good luck sa future DSPCs, and thank you so much for submitting. This is your before and after. The next submission is from Hitfield James. Hitfield James, yes. Pangalan mo talaga yun? Nice. Ito yung sinend niyang picture sa akin. Na-notice ko masyadong dark and then JPEG lang siya, so magiging challenge siya sa pag-bring out ng details without parang destroying the picture. So ang ginawa ko is I edited from scratch. Pinaglaruan ko yung exposure, yung white balance. May nakita, nung tinaas ko exposure, may nakita kong ilaw dun sa likod na gusto kong i-enhance. So naglagay ako ng radial filter, and then mas mag-pop yung ilaw dun sa likod. Just adjust lang din sa kulay. I was going for the parang teal and orange look, pero hindi ganoon kalakas. Thank you so much for submitting, James, and this is your before and after. So far so good. And our next submission is from Jim Roy. Yung nagustuhan ko yung dalawang pictures na sinend niya. I think maybe ito wedding shoot to na maganda, and then yung portrait ng dalawang bata, I think. So the first picture na in-edit ko, nilagay ko yung preset ko rin na galing sa last video, link down below. And then nakita ko yung parang may fog, and then nakuha yung ibon mismo, which is very nice. Kala ko dinagdag lang yan, pero hindi. Ang ganda. So brinight ko yung taas, binabaw ko pala yung dehaze para magkaroon, mas lumakas pa yung fog. Then ang naging problema ko lang dito sa pictures na to, parang halatang galing Facebook ata or any other social media platform, kasi
habang in-edit ko sila, like literally nag-fall apart yung image. Masyadong mababa yung resolution. But nonetheless, after edit, ito yung first picture. Naglagay din ako ng graduated filter sa baba para magkaroon ng bright and dark contrast. Now, yung second naman, ito medyo nagustuhan ko rin yung pag-edit ko dito. Nilagay ko yung preset ko nilagay ko yung Taraluna preset for my free preset pack dun sa Instagram ko kung gusto nyong kunin. And after kung nilagay yung preset, adjust, then na-notice ko, since medyo mababa yung resolution, pwede ko silang ilagay sa parang white border para lang lumaki yung canvas. Parang lumaki din yung resolution. After ko siyang i-edit sa Lightroom, dinala ko siya sa Photoshop para ilagay sa white na background. And then, kinapi-paste ko yung isang image, flip ko siya para makita rin yung mukha ng lalaki na straight. Parang magkaroon lang din ng balance. Makita yung babae na straight yung mukha, makita rin yung lalaki. And then nakatulong din yung white border sa pagtaas ng resolution ng picture. Thank you so much, Jim Roy, for submitting your photos. And our next submission is from Ma'am Rona. Ang ganda ng mga pictures niya is from Coron, Palawan. Pumunta sila, I think, recently. Ang problema ko lang dito sa picture is galing sa Facebook and masyadong mababa yung resolution at nag-fall apart siya pag in-edit ko. Una kong ginawa is clean up ko yung mga puno sa taas, mga pasaling parang mga things. Parang mas malinis yung image. Then, for the edit, wala akong masyadong ginawang like heavy editing. Tamang color grade lang, dinagdagan ko yung warmth. Nilakasan ko yung blues dun sa tubig. Desaturate ko yung blues dun sa sky. Then overall look, parang mas naging lang yung image. Mas malinis and then may konting pop. Dalawang pictures, kinapi-paste ko lang din yung settings ng isa sa isa, then adjust din sa white balance. Since mababa din yung resolution and dalawa sila, naisipan ko rin ilagay sila sa white border para lumaki yung canvas nila. So after ko silang i-export sa Lightroom, in-import ko sila sa Photoshop para i-combine silang dalawa and then naglagay ako ng simpleng text na Coron, Palawan. Sobrang ganda ng place. Hope to visit it soon. Thank you, Ma'am Rona, sa pag-send ng pictures and huwag nyo palang gahin yung ginawa ni Ma'am Rona na i-upload yung pictures sa Facebook and then i-delete yung original files. So always keep the original files kasi mas maraming detail doon, mas maganda silang i-edit. Huwag gahin si Ma'am Rona. Thank you so much for submitting, Ma'am, and this is your before and after. And our next submission is from Louie, which is our only raw photos na na-receive ko sa submission. Na-enjoy ko silang i-edit. Napakagaling ding photographer si Louie, so please do check him out. Yung Instagram niya will be linked down below. Magaling din siyang gumawa ng graphics. Sobrang ganda ng pictures. Ang ganda talaga ng Ilocos. So yung first picture is yung bridge. Pinaglaruan ko muna yung crop and rotate para maging straight yung image. Nilagyan ko ng profile corrections. After that, pinaglaruan ko kung anong preset yung gusto ko. Talagang nadidilema ako kung anong gamitin ko. Sobrang ganda ng picture eh. And after that, naglagay ako ng graduated filter sa taas para magpakita konting sky. And then lagay ng preset, adjust na. Then nilinisan ko rin yung parang mountain, like may lens flare dun, tapos yung parang power lines para mas mukhang malinis yung picture. After that, ito yung naging final result ng first photo. And then for the next one is yung Pinsal Falls. Like nalala ko nung pumunta kami dito, walang masyadong tubig. Andun kami sa taas, hindi ko ma-imagine na ganyan kalakas. Pwede pa rin kayang tumaas dyan kahit ganyan kalakas yung tubig. Ang scary tingnan, but ang ganda ng view, ang ganda ng photo. So, naging challenging din siyang i-edit kasi like puro green lahat. So, ang ginawa ko is kinapi-paste ko yung settings galing sa first photo, then adjust. Medyo ginawa kong warm yung greens. Then naglagay ako ng blue tint dun sa waterfalls para magmukhang cool sila. Then after kong i-edit sa Lightroom, dinala ko siya sa Photoshop para tanggalin yung mga tao. Ginamit ko yung content aware tool. So sinacircle ko lang sila with the selection. And then content aware fill para matanggal sila. So like clone stamp tool para malinis yung pagtanggal ng Photoshop ng mga tao. And this is the final photo. Maraming salamat, Louie, sa pag-send ng pictures. Na-enjoy akong edit sila kasi raw and high resolution.
Napakaganda talaga ng Ilocos. Shoutout pala kay Semery. Next time, punta ulit tayo dito, Semery. And our last submission is from Sir Levin. Sir, thank you so much for submitting. Then, Sir din tawag ko sa kanya kasi teacher ko din siya noon. Ito yung sinend niya sa aking picture and na-notice ko agad medyo tabingi yung horizon. So, yun yung una kong in-adjust. Sir, next time pag picture tayo kailangan straight ang horizon. After that, nilagay ko yung preset ko na galing din ulit sa previous video. Gustong gusto ko talaga, ng ganda rin ng effect niya dito. Parang nagmukhang cinematic siya and na-bring up din yung shadows dun sa may lower part of the picture. So after that, naglagay ako ng graduated filter sa taas para lumabas konti yung details dun sa sky. And na-notice ko yung parang space pwede lagyan ng text. Yung parang mga aesthetic na text. So nilagyan ko lang siya ng word na free kasi dagat, and ito yung naging final results ng photos. Thank you so much Sir Levin sa pag-send ng pictures. Travel soon, hope you're doing well. So that was it for this video. Sana nagustuhan nyo yung pag-walkthrough ko, and then sa lahat na nag-submit, thank you so much. Enjoy ko yung edit yung pictures, especially yung kay Louie na raw files, and then shoutout kay Ma'am Rona and Sir Levin. Miss you all, Sir, Ma'am. Hope to travel soon, and then thank you so much for watching.